Hello mga katoma, so I hope ayos na kayo dyan. Now itong video na to is about a bartender na naging driver for almost a month. Now of course sa panahon ngayon kailangan nating umisip ng mga pagkakakitaan. So ako mismo actually naisipan ko na mga bagay-bagay, nagbenta ako ng cold brew, benta ako ng milk tea, ng wings, ng potato chips. Sinubukan ko mag-apply sa mga call center. Pero hanap pa rin. In fact, itong video na to, yun nga, tungkol sa pagiging driver ko for a month. Now, pwede naman kayong mag-apply, pwede kayong magtanong-tanong, no? Meron naman online dyan. In fact, sinubukan ko maging Grab driver sana or biker, kaya lang ang tagal ma-approve yung aking application. Kasi maganda yun, pang-exercise sana yung aking bike, ano? Pero yun nga, medyo matagal, so at least ito na napasok ko. Yung video na to, putol-putol siya. No time kasi yung pag-vlog ko. And, well, confidentiality po, hindi po natin pwedeng ipaalam kung anong company. Kayo na po ang humusga, no? Sa pamapanood nyo pong short video na aking kinumpile para sa inyo. Okay? So with that, tao nga na. Hello, good morning. So, syempre, kailangan nating kumayod, no? So, first day ko on the job. And ang kailangan kong kunin muna is yung loading clearance. So, pumila ako sa guard kanina. At ito yun. Nandito ako ngayon sa Desierto. At naghihintay ako kung ano yung susunod na gagawin. Actually, pupunta na ako sa... Babalik ako dahil nakalimutan ko yung plate number ko. Okay, so, at yung ballpen ko rin kailangan para at least pagka may mga notes na kailangan natin isulat, pati paperwork, meron tayo. Okay? Sige po. A few moments later. Okay, so it's 9 o'clock. Natagalan ako sa pagkuha nung tinatawag na DM o delivery manifest. Kaya matagal ewan ko sa tao yata. So, pero kung medyo efficient, siguro 30 minutes, mga 8:30 ng umaga nakalarga na ako. Pero okay lang naman, maaga pa. So, it pays to be early. You know, pa rin, ang gagawin ko pa rin diskarte, lagi maaga akong aalis. So, ngayon, iniisip ko kung uuwi muna ba ako para i-sort out ito or diretso na ako ng delivery. Don't know yet. But I'll let you know. Okay? So far, 2:52 na ng hapon. Sa 36, 6 pa lang ako. So good luck sa akin. Mamaya magbigay ako ng comment how the day went, okay? So ngayon dito ako sa Valley Verde. Bye. Yung huling diniliveran ko, sobrang tagal. Almost 15 minutes. So ito yung isa sa kumaliwa sa countryside. Ito yung isa sa mga challenges talaga ng ang ganitong klase ng trabaho. Hindi matawagan, hindi sumasagot. No? So nakain yung 15 minutes ko. Pero okay lang, I mean, it's part of the experience. So here we go to our next drop. Lumiere. Magkaraan ng 400 metro. So, anong oras na? It's already 4:47. So, hindi ko alam kung matatapos ko talaga to, but let's see what happens. So far, itong huli kong hinatiran sa show, no, very ano siya, he knows the courier and he knows the business, kaya very appreciative naman siya. So, nakakatuwa din na na-appreciate din ng mga customers yung servisyo kahit na medyo mabagal, no? Kasi nga
first day eh. So nakakawala rin ng pagod. Kaman kailangan pa rin humataw, no? Kasi syempre I only have 24 hours to get this mission completed. So sige po, magbabalik po ako maya-maya lang. So panibagong experience na naman, this time we had to wait. Outside. Pagkaraan ng 300 metro, kumaliwa. Kasi lockdown, no? Kakaiba ano talaga 'to, be. No, very adventurous day. No? But so far okay naman. Kaya lang I don't know kung matatapos itong yung delivery, but I'll do my best. Sige, babalik ako doon sa sa 6th Avenue. Okay? See you later. So kagaya na sabi ko kahapon, may pending ako ng 20 deliveries, but so far in 20 minutes nakadalawa na ako. So, okay, so supply ngayon, no? First experience deny ng kliyente yung order niya. Ang mahal-mahal ng order. Minsan ganun din talaga, kaya lang siyempre sila nang nasayang kong oras dito, 15 minutes din, no? Anyway, tingnan natin kung ano. Okay, so it's already 10:39. Ito namang aking diniliberan kanina. Ayaw lumabas, no? So buti na lang meron ditong caretaker na kabisado niya yung lugar. That's good. Oh, nakikita-kiusap ako. Pumayag naman, mabait itong itong caretaker. Kaya mission accomplished. So next tayo. Okay? 10:40. Tingnan natin kung ilan drops. Sabihin ko sa inyo mamaya. Okay, so lunch time na. Ang galing, oh. Ngayon, nagpagdapat isang condo. Tapos, dalawa agad. Di ba? Tutuin nyo, nakabilis ko yung ano ko. Okay, share ko sa inyo listahan. No? Kung mapansin ninyo, ano na siya. Sarap ng pakiramdam. Nakatapos ka ng itong thing, pero may itong katawal. Medyo sarap ng katawal. Wala na siguro itong pangkul. Okay? So, lunch time. Pwede pa natin sa matapos ko. Siguro ito. Tapos rin tayo. Okay? Wow! Grabe, no? Nakakatuwa. It's been a while since nabigyan ako ng tip. Deliver na ako. May cake pa ako. Wow! Nakakatuwa. So, actually, malapit na. I'm down to 7. 7 deliveries. Nakayaan natin ito. Lalo kong ginanahan. Pero mamaya ako na ito kakainin. Kasi kailangan ng ataw. Okay? So now it's 1:34. Tatlo na lang. Ayos. Bali yun nga, meron tayong isa na itinanggap yung package. Tapos yung isa naman ay lima contact. Hindi kilala ng mga kapitbahay. Tapos yan, ano na tayo? Remit na tayo. Okay? Lang ako ng isang consignment. Apparently,
napakatagal, 30 minutes, grabe, barya lang, may problema pa. Pero okay lang, ganun talaga buhay, wala naman tayo pwede mag-ano. Kaya lang, put yourself in the shoes nung nagtatrabaho. Problema ko lang yung barya, although may barya naman, kasi hindi mo sinasagot yung telepono mo. Na-realize ko na dapat talaga mag-consider. But anyway, on the brighter side of things, dalawa na lang ang aking official delivery. For my first day, so hindi pa rin natatapos dyan kasi kailangan ko pang mag-report, no? Mag-tally. Pero kung kukumpute natin, sa totoo lang, kahit sa gasolina, kung alam ko na paano ako makatipid ng gasolina at saka makatipid din ng biyahe. Okay? So sige, video ulit ako pagka nasa last biyahe na ako. See you! And now there was one! Wow! Guys, it's already 3:20. So, siguro mga 4. Not bad, ha? 20 deliveries in one day. Kaya pala naman. Buti may mga nagturo sa akin. May ka-shout-out kay Ray and Donald. Hindi pa tayo totally finish, guys. Konti na lang. Bagay maaga pa. It's 5 PM. See you later. Napakatagal ng aking tapos kay sistema na at 42 Art Jobson tapos kumanan sa P. Burgos, pero okay naman at least nakalabas. But if there's one thing kumanan tapos kung sa area ko lang kumaliwa sa P. Burgos. So ngayon, uuwi muna ako para planuhin kung paano yung atake ko. Pagkaraan ng 200 metro, kumaliwa sa Lopez Haina, tapos kumanan. 36. Pero merong dito na multiple orders. So this is good. This is ang bagsakan at saka magkakatabi. No, alam ko, very familiar na po lahat sa mga lugar. So, I'm looking forward to being faster than the first day. Okay? So, sige, biyahe muna tayo pa uwi. Okay, so, kung makita niyo, parang pasang video, no? Kaya may dilemma ko. Kung i-deliver ko o hindi. Pero, tingnan natin. If ever hindi ako makapag-deliver ngayon, okay naman ako makapag-anapukat. Kasi sobrang lakas na nila. O sige na, mag-iisipan ko muna. Bye.
napanood nyo, no, mga katuma. So actually, unfortunately, hindi ako tumagal, no, sa ganyang klaseng trabaho. Main reason siguro is yung time aspect. Kasi alam mo natin yung kasabihan na time is gold. And siguro napansin nyo sa mga videos. Of course, 24 hours lang ang binigay sa atin ni Lord, no? And kailangan masulit natin yun. And in that type of business, medyo unfortunately, hindi natin nasusulit, no, ang kada minuto. Maraming learnings diyan sa pinasok ko na work, no? Nandyan yung marami kang taong makikilala, matetest din yung patience mo sa paghihintay, matetest yung street smart, no? Street smarts, no? And of course, pati rin meron din mathematics kasi magre-remit ka, eh. No? Another thing na natutunan ko dyan is yung disiplina natin sa pagtatago ng resibo, no? And overall, guys, it's still a job. Siyempre, pagdating sa trabaho, minsan talaga para sa iyo, minsan hindi para sa iyo. Wala naman talagang trabaho madali, you know. And still, I am thankful for being able to learn this job, no, or to experience this job. Kasi maski paano, nakatulong din, no, pambili natin ng mga gamit, pambayad din ng bills kahit papaano. Pero of course, as I am talking to you, no, it's good that meron na po tayong classes, you know, that's what I'm doing right now, teaching bartending for free. And of course, minsan talaga pagka talagang love mo, you'll always go back. So ayun po, so sana po meron kayong natutunan. And for those who are actually into this line, malaki po ang respeto ko sa inyo. And of course, also kung kayo po ay mag-order online, guys, respetuhin nyo rin po sana yung driver, no, especially with their time. Na kung kayo po ay driver din, sana po wag po kayong manloloko ng mga customer. Na by the way, bago ko i-end to, nung nakaraan lang, nung nagkaroon ng sale, no, umorder ako ng lights para sa aking camera. Ang dumating sa akin ay magnetic fish, no? hindi ko pwedeng banggitin dito kung anong ginawa natin, pero sana po huwag po tayo manloloko ng ating kapwa, okay? Kasi po hindi po maganda yan. Wala na po tayong palusot, hindi po yan maganda, okay po? So guys, thank you for watching. Doon po sa mga hindi pa nagsusubscribe, please do subscribe to my video para po ma-notify kayo sa mga new uploads. So ring the bell po dyan. Now, kung may comment po kayo dito, feel free po, welcome po tayo. And with that, guys, be inspired, be informed, and be involved. See you on our next vlog. Toma na.